Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa How to Great Filipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay! Welcome po muli sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Ngayon po, magluluto naman ako ng Pancit Bihon Guisado. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po ako dito bihon noodles, which is na binabad ko siya sa tubig. Ang gamit ko po rito, breast chicken. In-slice ko lang siya ng maninipis. Kailangan din natin ng bell peppers, sibuyas, dahon ng sibuyas, lemon juice, asin, paminta, bawang, green beans, cauliflower, repolyo, toyo, oyster sauce. Gagamit din po tayo ng tubig at mantika. Ito po, sa akin pong cooking pot, naglagay na po ako ng mantika. Siyempre, ang una po natin gagawin, magigisa na tayo. Unahin natin yung bawang. So, hintayin ko lang siyang pumula, tapos ilalagay na po natin yung ating sibuyas. So, ayan po, okay na po yung ating bawang. Sibuyas naman. Lulutuin ko lang yung ating sibuyas, tapos po maglalagay na tayo ng manok. Ayan po, okay na yung ating sibuyas. Yung sliced chicken naman, chicken breast ang gamit ko rito. So, gigisahin ko lang siya ng mga 4 minutes. Tapos po, ipapakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. Ayan po, naigisa na natin yung ating manok. Madali naman siyang maluto, gawa ng thinly sliced po yung ginawa natin. Susunod natin gagawin, kanina hindi ko binanggit sa inyo, maglalagay ako ng Maggi chicken cube. Isang piraso lang. Tapos po, yung cauliflower, lalagay na natin. Matigas na gulay, green beans, at mag-a-add po tayo ng tubig. Haluin ko lang sandali. Maglalagay na tayo ng asin at paminta, toyo, oyster sauce. So, lulutuin ko lang siya ng mga 5 minuto. Once na maluto na po totally yung ating manok at ang gulay, papakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. Ang paglalagay pa ng mga natitirang gulay na malambot. At ang panghuli yung ating bihon. Okay po, tanggalin ko na yung takip. Luto na pa yung ating cauliflower tsaka yung ating beans. Susunod na po natin yung ating bell peppers, ang ating repolyo, maglalagay po tayo ng lemon juice,
Tapos po, isasabay ko na rin yung ating bihon. So haluin ko lang siya, i-combine ko lang siya. Yung kanya pong tubig, sisip-sipin po nung bihon. Yun po maglalagay ng lasa sa ating niluluto na bihon gisado. Tapos po ang panghuli, ilalagay na po natin yung ating dahon ng sibuyas. So ayan po, luto na po yung ating bihon. Ang gagawin ko lang po, ang aking technique sa pagluluto ng bihon, kukuha ko ng gunting, tapos po, kakat ko siya. Para pagka sinerve po ninyo, hindi po siya mahaba. Tapos po, maglalagay na tayo ng dahon ng sibuyas. Haluin ko siya uli. Tapos po, papatayin ko na yung kalan. Ready na po siyang i-serve. Ito na po ang ating napakasarap na Pancit Bihon Guisado. Sprinkle nyo lang po siya ng lemon juice or calamansi. Maraming salamat po sa panonood ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Sana po panoorin nyo rin yung aking mga videos sa howtogreatfilipino.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!